Bay, hapit naman ay isa sa balik, bay. Yung may papayo ganun kahit kasi hindi na dito. Ang ibigin ka kung ano tayo ba silang balay? Ang Tagitson. Forman, Ay, may buntag ha, Tim! maayo kay nakabalik duty na ka. Okay na yung mga pamatay sa lawas? Mingas Ginoo, okay na biya? Kali, trabaho rin kami, bay. Choice. Kalita sa ating kinananon, bay. Sa kong pamilya, bay. Malagi ito sa kaya. Ito ang pamugas natin. Yan ako yung iayanis. Bilang ako kay lawas mo yung biyago. Saya budas. Ya, sa udari. Sige mo. Yan, ito ko sa buhok, nitatag sa lapyan eh. Sige, magkamulang tag-kumpra dito ba? Sige. Ay, tarong panahon na, Sarge, no? Ting init pa kayo, nangalaya na mga sagbot. Wala pa'y tubig. Ayun, tingmala pag yung mga bulsa kang panahon na. Wag yun, piki kayo. Ting init. Wag yun, kwarta. Ikaw, Sarge. Isa ka mga tauhan na ron ng daghag kwarta, no? Kwartahan ron er, nagkakwarta ron, katulad yung naikwarta. Sakto po. Bawon ba? Pista sa balok ba? Ito may utang dito lang engineer ba? Ako kay kayo ba engineer ba? Kami ganito, gaso ito, kay Sunod ka. Kami sunod siya, ikaw ka. Baboy ka niya. Ato niya ta, ito mo. Saling ko, saling ko, ito pa. Marso. Marso, Marso taga Marso? May. Awi eh. Ikaw na mayo. Mayo na yung bili. Bawa kilo yan na pa. Ayatag. Magkuhan mo siya. Atag mo. Listahan pa. Sabi kaya ito doon, pinalipat. Sa greenhouse. Ito ni boss no? Boss. Puro kilo kong nabili ni boss. Basta sildo lang. Pas-pas hindi kayo. Ito sa sildo lang ito. Boss no? Sildo lang ko lang. Lagi. Tingnan ako sildo. Mapahimumod kayo ba? Wala akong sildo. Wala kayo. Sildo. Miskal. Ako'y paling mo nga, matanaw nga yung lang dito ba? O sa buko daw? Kung sa kulit na yung isa yun. Hindi, o nga. Ilang kita yung leader? Hindi yun, kinidil eh. Mga kapatid yung trabaho ko eh. Okay, ito mo nga yung lain nga idea ba? Eh, kasi mo. Kaya lang silo na tuhod. At ito natakbo nito kay patumbang ko nito kabaw. Kaya pagkauna ninyo, magpunan ko ito balik. Dami mo na yung entrada sa isa may nagpunan. Malbako na din? Ha? Malbako tuloy? Malbako nga tuloy? Wow! Hindi na oy. Paman! Ako naman gagawin na yung mukhang Andre oh. Adzik ni Andre. Init na kayo panahon na yun. Pagkita tayo. Ay, nang kainit sa panahon ron. Madalar na. Ang hindi madala, kanang kainit mo kay kwarta. Magsige kinit ang ulo. Kana yun, may kuhan kayo. Kay Piki kayo. kung init pa nun, makapasilong man ka. Kwarta, may isa na problema po. So tayo.
Mga na nga, gitawag niya, o, ala na, ato adi, padayon lang kita. Padayon lang kita sige, o vlog-vlog, ano eh. Ay, video. Maganda. Padayon sa kita. Sina tawagan ako mapiyan na. May nantuson. Masinsya ako. Makadayunon ba? Mapadayunon. Sa pambuhat. Ako no, mapag ko pa sa size ako ang pagaliyon ako mag-uol po sa ibang sige ko paning kamo tong video-video ko. Ayaw ko. Wa ni bargit pero padayon lang gyapon. Padayon lang yun. Kanang nana kay stars. So diyan, nag-video, nag-upload ka na. Na-stars dito, wala. Wala pa to. Karon na na-stars. Nagpasabot na nga na-progress ang imuhang pagpaningkamot sa pag-video-video. Di ba? Oh, mura na gusto na ako agad. Kanawa ako sa diya. Nagsige og upload. Wala pa yung stars. Pila ka, niabot ko pila ka bulan na na-stars. Hindi i-upload na ako. Wa ko magdahong nga karon na sa ads. Sa video. Kita lagi ads na. Para po na siya yan, ay mga tanawon nga. Dili na siya, dili ta magka-stars, dili po ta magka-ads. Kung wala tayo i-upload, sige mong vlog siya ba, yung una naon ba? Wala man po yung mga tao nga ning viral gusto nga wala sila nag-upload. Lagi. Ang imuha lang yun, nanak ka sa 1 step, 2 steps, 2 steps ahead from others nga wala pa nag-upload. Kaya ikaw, nakay-chance nga mo sikat, nakay-chance nga mo sweldo, nakay-chance mo viral, kaya nag-upload mga sige. Ay na, ikumpara na ito itong mga tao diyan, karang nagpala-pala diyan, oh, trabaho. Nakakala sa chance na mo sikat, viral sila. Wala, di ba? Kaya man sila nag-upload. Kaya man sila nag-release, sila nag-vlog. Lagi mo. Ikaw, ayaw ka discourage. Ayaw ka discourage na, bakit mo dili para makita mo, okay? Kung akong natambang yung formal, ayaw ka discourage. G-boy, maturong tamba. Encourage ako sa G-boy po. Na, padayon lang kita. Salamat kayo nurse mong pag Kaya, sa mga. ano lagi na yun? Oh, mag-meeting ko. Munda naging trabaho ani mapildo na ni. Ay, why problema na? Ako ada, undang ta. Why problema na? Pag di mo nataong project, nga ka na ito arang project. Hindi sa magpulit yung pangitag ko, kliyente, di ba? Anak naman na. Nagay ako. Kana sa sidangan ba hapit ang pista. Osner. Sa may mga Sindangan yun, lista dito sa May 1. Wala, sa Nose na. Pista po sa Balok, March, May 14, ngurong, May 15. Ito tala dito. kita rek ni matong luang kuan ba gimo bang napulo sa kuan ba. Buko daw sa Ulitas, Digitiam TV. Digitiam TV. Dot kayo kay katabang isa kinagmay pero katabang mo. Sa ako'y plano ana, Purman. Bilib buhay ko nimo bagay sa wa kasildo. Kuan man kan naman ko kay gihimo nga kanang talipay mapulo ko ba kanang sa mga tao. Ana. Kinagmay na. Ano sa Purman, ana magulang kong sikuluan ng vlog gapon. Ako anang yana magulang no. Kadugayan nimo sige kag vlog. Mabot yun ang panahon, ang punto nga madiskubre nimo unsay mga teknik o mga pabagi. Sa negosyo mo gamit pang kwarta. Pag ato nimo ang lugar, gamit ang kwarta pag gasolina. Oh, pag istorya nimo ang tao, di nimo na pakatihan gamay, lisod kay dulon. Gamit ang kwarta. Kayo magnegosyo. Pagkuha nimo og permit daan, kwarta. No? Business permit. Lukat ka. Pamalit nimo og unsay klase nga negosyo imong paliton, moingon ka og karinderya or moingon ka og restaurant. Mayon ka og kananan. Mamalit kag bangko, mamalit kag lamisa, mamalit kag mga panglutoon, dami kag kwarta. Karon ang vlog. Og dili nimo siya tagan og ikayon nga mo gasto ka bisag gamay lang. Lisod dugay kay mo kan imong pag-progress nimo. Kaya ako nakita gud, kami tag ginagmay kwarta ni. Og nalang itay kayang luwag-luwag lang nana. Baala nang matawag og sugal pildi, i-consider nimo to ka pildi. Pero mo nagtanong ka kay katong mga tawan. Una to masilbi. Una na to, ang mga tao to, o mana siya sakto nga pagkasunte. Ang negosyo, nakay punan. Kayo negosyo kita ka maligya ka, mangumpra man yung Mangumpra man ka, nakay punan. Hey, Paul! So, maglakaw ta. So, inana na siya, Roman. Kung mag-vlog ka, sama gina siya ang negosyo. So, ang negosyo, kinahanglan ka mapunan. Manakay punan. Kaya ano yung mga tawa natin eh. Trabaho na sila kung may punan. Kaya may mga punan nila. Kanila mga tools. Punan na. Kusog. Ano mga punan? Lagi kayo punan yun.
Wala nga, balang sa ili. Pero katong mga tao nga nakalawat sa imuhang ilang may magkaana, mga nakakaog na to. Boy! Kita boy! Sudah mo ikan ya? Lagi kay mingaw ko ninyo ba? Musta po ko ninyo? Musta ka Madre? Ya, dami man kaya ninyo ang tirada ninyo. Sige, kalingang yung mix pas mong pawis na rin bakit? Kung ano yung mga ulo ni sa kuan po? Sa hipon, saan ni? Gamuson na rin, kaya mo kurang sudan rin. Surah din eh? Asa man ang lawas sa nila eh? Kurot na. Ha? Mong ipawagan niya. Hala, ang duta na. Uy! Baywa! Ano na si Baywa nila na dayo? May ulto. Oh, ito sad dahil busy kayo. Storya sa taga-taligod kayo eh. Kuan ba? Ito storyahan ang umabot na pista sa silangan doon. Oh. Kuan nga dito, tumba dito gamay, tumba ko nga pato ko din, pamakuha nga pagkakas. Naglingaw kita na. Mga March 15 na, March 14. Pista sa Balok ba? Pero ang pista gid silangan, niwan na siya kay San Jose man na siya go. Niyaw na na. Niyaw ta gamay. Nakita to galuan ko sa silingan ko, mga watag iso ba sa kuan, paring ba do? Patay ko tayo. Iso. Ay, nagampahan ito. Ha? Ay, nagampahan. Nagmik yung mapaputi eh ito. Ya, boy. Usang naniwang mo kay ka, usang ni boy. Sige, pagkaon ni mo na. Ano lang yan, Kwan? Goat mo, drink ba golden? Niwang na kayo, no? Usang nagtulog akong laway. Tapoy ng laway para na. Laruan na yung mukhang style niya. Boy, Iwan ang inisya nila kay... Palaka mo Okay mo, tutong bagol. puhon sa pista sa silangan, kaon tagbara dito ang karne. Dili na bago ang imong kanon. Dili bukog o paan na sa butakan. Ay, ini kay... Oy, kalami kayo sa kuha kayo gipalitan pag inog 2 litrong song. Kalami kay kaon ang ilo. Sakto kita nakapan juga sa mga kander, gamay. Sinugba. Sinugba. Dara, sus kalami kayo. Ano lagi noodles diri po do? Ha? Kung minutos din. Magkano ko ni noodles kanina ay buntag. Ano Apakan ako kay dami kay kaon. Luto mo ko. na? Eh, pato. Kaliro ka? Ini dai. Limpyo na kay... Ito na dyan, limpyo na. Kalami kayo. Yang suka ko berarti dulu din na. Morning. Estudyante ko sa una boy nga. Huwag ka masayon. Ilan lagi din. Huwag ka masayon. Kwan, Kwan. Estudyante ko sa una nga. Wala may kasutan sa boarding house. Nga ako kay wala. Working student man ito gyud. Nag-school ako sa ABC. Working student ko. Pobre man kay luoy man kay utang. Nga kung sa to income sa mga papa ko luoy kayo. Kung nagkakwarta. Intamot ko. Kasi pa ko. Di mo na kuha na Lagi kaya to si noodles. Itikay. Dali na. Oh. Dala na po sa kuan. Noodles. Dagang paso-pas mo. Nya ang hitabuan na karon boy kay wala ko allowance na kas wala ko allowance. Okay pa para dawat ba. Wala ko ikapanhapon. Ang ngayon na dito ako bisita sa boarding house sa ako ang amigo. Natsoy na ko. Kulbari mo sa una na. Ana. Nagyan tinood ta. Skarte ko na Nagyan na ko na sa una. Ito din, no? Iya yung diskarte. Dili ko Di ko mo lakaw o pili mo yung akong classmate mga amigo. Bay mga ano ta. Dili mo ka para mamumukhaan sila man ya. Ano yung kaya mukha na sila? Oh, timing mo na ko. Hindi po sayang oras. O nang buhay rin ko sa una pero pagkaniwangan na umorniwang ko siguro. Umuha kita kawa sa una mo eh. Uya na kayo mo sa una na mo? Oo. Mapo, mamapo. Diba na sa babae nga kung ipagmuyaban sa una, pila ka babae, busted yun. Puro. Kapila, busted ko kay Wag yung sugot kay Usumin. Adas may mataan eh. Nari pa rin mong naong tahanan. Alba po ko gamay. Aw ka po gamay. Pero ko din kompleto para kung ipol tong tayo ha. Di para sa katingoy. Bata kung muna Ya. Ang pala na boy, ang sikreto pag inana pala nga noodles boy. Para maka-budget mo yan, mga tipid niya na, ngawat medyo mong guys sa Juan Picas boarding house. Oh, tinood na. Sa na nilo, ang kahunan rin yung skill. Ano kahuman yun? Maka-survive. Survival naman may sa unang yun. Survive. Yung working student ko. Kugim niya po na nan, ng Kaya tinood yun na, tinood. O, kugi pa. Kugim niya po na. Tik-tik mo na boy. Eh, masakpan ka. Piso biya ka. Oh. O, nanagin kayo mga teknik ha, tinood na eh. Nagkawalong kang mga sa una. Yan ang sikreto na amigo na ko si Bangbang. Engineer pa ba? Engineer rin ito ako. Mo to ikaw ba na ko sa una si pangawat o tumungkay? Oo. Ya, para matipid na mo ng kaon na mo, kining noodles lang eh. Sagulan na mo ng kamungkay. Dili na mo uruso ng kamungkay. Tambal ang kamong gagawin. Balwa, tatalo na muna. Noodles mo kinakaw. Tira. Oh. Yan eh. Kami din. Nani kamungkay sagol yun. Ayo tataro na muna, di na muna. Di na muna kon tataro na ng kamungkay. Tatarong ganun. Sagol sa noodles, pero lami kaya eh.
Kami tigyan ng player. Oh, kini luto na. Kini nga dulsa ni, bro, kung kini. Dahil kay ipalit mo mo kering baboy with isda.